Okay. Okay. Go, go, go. Let's go! Sara niyo gasolina. Para yun. Sara niyo. Nagbayad niyo kayo? Hindi pa. Aha. Teka muna. Akin na pala yan, sweetie. Bag ko. Ano wala palang bag ko? Ko pala may bit-bit. Diyos ano? Kami mai-re-register muna. Diyan na pala, nagbayad na kayo? Bayad na kayo lahat. Bayaran nyo na kami. Ma. Ma. Hindi mo lang ako. Hindi ka ba mapod? Ay oo nga, mahatid ka na. Mahatid pa ako ng sound system sa Nuso. Ayos na po, ayos na. Na-register. Ano pa ka mo, ma? Malagbook. Halika kayo rito. Sabi na lang natin yung ano yung entrance niya doon. Renta. Tunas kan 20. Kasi nakaalang mo ka rin. Tulol lang. Alin? Parking 50. Ilan? 45. Ano to, address? Bulusan ng gihapon kami. Buhang. Buwang. 255. Okay. Oh, tema next. Ay ko, libutong pa. Oh. Pwede ka na, ikaw na raw magpirma. Halika rin eh. Buhang. Ay, okay. Pang sekretary yun. Ano ba? Pati ba naman sulat? Pinaganuhan niyo pa. Ano pangalan mo, Ida? Cody, Sumbilyo. Anong Cody? Kahit anong spelling, bahala na. Ano pangalan ng kasama niya? Ano tao? Ha? Ay, si Iniko pa. Janice. Janice. Dibilin. Paper ka na. Hindi. Ha? Diyan na rin nagbabayad. Sa cottage? Isang cottage lang. Bayaran nyo na. Saka na lang natin tusin lahat. Okay. Aram na nila dito. Pwede may bantay dito. May radyo? May radyo. Tita! Tita! Dito ang daan? O din eh. Sa palugtok? Dito? Okay. Okay. Alam ko nga dito eh. Which is hindi na siya palugtok, bayugi na. Oo. No, kasi nung nakaraan, ang tawag pa dito is Palugtok Falls. May ano pa sa labas, Palugtok Falls. Kaya ang pagkakalam ko is Palugtok Falls. But right now, hindi na siya Palugtok Falls. They were changed the name of Maraming bayugin, kaya bayugin. that particular falls into Bayugin Falls. Ito yung aming dadaanan. Which is hindi naman to gubat. Secret Falls na tatawag. Hindi naman to saging, ano to, abaka, yan ang abaka. Baka yan ba mabuto? Tapos yan ang trunks niyan, yan ang ginagawang fiber. Pero may saging nga. Saging siya. Saging. Uri na saging niya. Oo. Saba, pero Yung abakada talaga. Ayun. Letra. Ayun. Abakada. Asan si tita?
Anak pa iwan, bumibil pa. Okay. We are seven person going to Bayugin Falls. Together with my tita and my double cards behind me at my back. And we are walking through this way, going to the Bayugin Falls. Oh, this is another vlog, and this is our third day here in Picolandia. Bayugin Falls. Meron naman siyang ano, dati doon kami dumadaan dito. Ngayon dito nadaan. Ayun oh. This way going to Bayugin Falls. Para ano lang? Para yung kanta lang, paikot-ikot. Kaya nga. Mayroon akong ano meron akong second emotion may pako. Teka lang ta. Yung pa. Ay, Martilyo na lang kulang pala. Pako. Kaya sarap niya ano sa ano isda. Yun nga. Sahog. Mamaya, doon pa sa baba. Yan, marami pa. Ay, pako. Pako. Martilyo na lang kulang nga. Kataas na ito. Dabulan. Oo, halaman niya sa atin. Ayun, mga pako na yan sa Bulacan is binebenta dito, nakakalat lang yan. Ayun. Ginagawang pangdagdag sa Pandan. pandan. Oo. Ginagawang banig. Maraming species ng panda. Di ba pako yan? Oo, pako. Martilyo na lang daw kulang sabi nini. Pwede. Kinakain. That is pandan. Ginagawang banig, ginagawang balanggot, ginagawang bag. Ba't wala si tita? Ba't wala si tita? Sa bagay, alam niya rito. May bumili yata rin. Ilaw naman eh. Actually, pangalawang beses ko na tong nakarating dito. Pumunta kami rito way back 2017. If I'm wrong, if I'm not wrong. Oh, look at that. What kind of fruit is this? Hey, Look at this. what kind of fruit is this? Ha? Ano durian? Mangga. Take a look. Take a photo and video. Mangga. Durian! Lakayan! No. Look at that. Tandahan, talagang ano yan. Bangin siya. Mali yung suot natin. Malumot. Be careful with your step. Lalo na pag umuulan. I use your eyes in your way. No. Look at that. Ako, ito na nga. Hagdan. Dati nung pumunta kami rito, wala pang ganitong hagdanan, lupa lang. Ngayon, ito na na-develop naman siya ng konti, hagdanan na siya, Binibilang nila yung yung hagdan, kung ilan. 7, 9, 30, 21, 22. Kaya pala. Ang bilang ng hagdan. 30 piso. At kami po idadaan sa San Juanico Bridge. Look at that. Woohoo! Au. Tingnan nyo sa ilalim kung gaano kalalim yan, Ayan, lalim niya,
Wow, amazing. Amazing talaga, oh. Oh, Wow. nakakatakot, oh. Au, au. Kuweba na siya, kuweba. Ha? Kuweba na. Saan kuweba? Woohoo! Adventure! Ah, nabila mo kailang step? Ala na, nakalimutan na. Taktay tayo diha. Lamig. Malamig ang simoy ng hangin. There's another way, stairs. Going down there. Kaya pala. Woohoo! Mabuti nga ngayon guys, mayroon ng ano eh. Mayroon ng hagdanan. Dati wala, lupa lang. Ganto lang dati, ganto. Pinawisan ako. Pero pagdating doon, sulit. Malamig ang tubig. Grabing pawis. Matagwaktak ang pawis ko. Bababa lang kami ng hagdanan papuntang Bayugin Falls. Dito na yung Bayugin Falls. Woohoo! Surprise! Wow! Ayun! Ganda, grabe. Nakikita niyo yan? Ganda. Ganda ng talon niya. Woohoo! Wow, dami. Ganda. Wow! Look at that! Nature na nature! Nice! Dito kami pipwesto sa may dito. Ay. Au, au. Ganda. May kasama kami magandang babae yun. Nasa huli eh. Hala, Ando doon kami naligo nila Ate Sai sa baba na yun, no?
Nakalimutan namin magdala ng plato. So, maghahanap kami rito ng dahon ng saging Meron din yung taas. para yun ang gagawin namin plato. Wala nga naman magpa-social kami, hindi naman kami social, no? Oh, dito. Kukuha kami ng dahon para kami may mapagkainan. Nature na nature, look at that, oh. Woohoo! Diba? Ganda ng ano rito. Papunta tayo sa taas. Ano, gigibay natin yung saging? Oo, hindi naman niya kinakain eh. Kaya dito tayo. Gigibay na natin yung saging? Oo. Sayang yung mga dahon. Baka Wag, huwag kang ano lang yan. ay, hindi ko ginigiba eh. Meron din naman. Mas mga doon. Ito. Aka na. Hindi ako kumuha eh. Aka na. Ano nga lang, mataka. Hindi naman kasi yan ano. Hindi ako pinaka. Hindi yan kinakain. Talagang pinapatay lang yan. Ganon. Oo. Ito maliit lang kunin natin para huwag naman masira yung pwede pang Yung ano lang, umalit na lang. ha? Maliit. Hindi. Maliit na puno na lang. Puputulin natin itong puno na to. Lahat ng halaman na yan para sa tao, para pakinabangan. Di ba? Sayang kasi yung ano eh. Di ba? Kaya nga, Tutukan mo ako nito. Ha. kasi, Oh, yung kamay ko tutukan mo ha. Oh, saging tutok. kasi yan eh. Kamay ko dito. Ah. Saging kasi yan, kaya Para sa sabi tao ko, yan. sabi ko hindi ko puputulin, sayang. Huwag ka namang hinayang kasi gagamitin natin. Ang nakakapanghinayang yung hindi mo gagamitin. Diba? Sayang eh. Hindi ka manghihinayang, gagamitin nga natin eh. Baka sabihin ng tao naman eh, Hindi. kumusta yung dahon ng wala ng saging. Ah. Maganda nga sana nga oh. Nanghinaya nga ako. Tara, oh. Sayang ninyo. Hindi. Nanghinayang ako. Hindi sayang kasi gagamitin. Hindi yung iba. Ha? Yung ibang dahon naman sayang. Ah, di hayaan mo siya. Napakinabangan natin. Para sa tao yan. Ganito kami, nagde-debate pa kami. Kukuha na lang kami ng dahon. Nagde-debate pa. Okay. Na ako kanina dun. Na ako marurulog dito ba? Tanda ka, dalaw mo yung kutsilyo ah. Oh, daan to, wag mong ano yan. Ano? Tungan. Bakit? Muntik na ako dyan eh. Ano, kung babagsak sa bag. Daming halaman dito, ano? Sa Manila, ano yan ha? Nahalaman yan. Dito, damo lang. Hinayang ako sa ibang dahon. Niyang na hinayang daw sa ibang dahon. Oh, naligaw pa ako. Palay daan.
Talagang may hilig ako sa ano sa mura. Kasi pagka mura mas maganda siya, kita? 'Di ba? Kung ano? Hindi po na, tama na yan. Sige. Ito pa ilalim mo. Wow! Wow! Malapit siya. Wala na! Ba't gano'n? Patayo wag pa ano, patayo, wag. Delikado yan, baka kayo sumayad. Kaya. Delikado yan, tita. Mataas na yan. Oh, akala ko na.
Oy, itapon mo na yung tubig. Sayang, galing pa naman sa kalikasan. Di ayos na. Galing ka sa kalikasan, kaya dadalhin namin. Saan yung sasakayan? Aba, bigit bayaw. Kalala mo. Parang mo. Okay. Aba, pag akyat natin doon, mabaho na ulit tayo sa Apawis. Bastos ka. Basura yan? Kami galing na ng Bayugin Falls. Kala ko Palugtok Falls eh, Bayugin. Tignan mo na yung inakyat namin, oh. Ayun. Bago ka makarating sa taas, babaho ka na uli. Oo nga. Asingit ko. Basta dahan-dahan lang, huwag tayo nagmamadali. Grabe yung daan to. Kaya kanina, fresh na fresh kami. Nagsabon. Ha? Oo nga. Tapos pagdating namin sa itaas, mabaho na uli kami sa Powers. Ang ganda naman doon kanina. Hindi ko lang nakuha na ng video lahat kasi gusto ko naman i-enjoy. Ito yung magandang experience. Ay yes, magandang experience. Si mama gusto ko sanang isama rito, hindi na po pwede. Ay, hindi na nung kaya. Oo. Mama mo? Baka atakayin na yun. Hindi na nga. Kaya bumaba pagpapawin. Oo, natake na ngayon na-wild. Papa Randy, Napaka-challenge. gusto ko pakarga na ako sa'yo. Ay naku, nahihirapan ako. Vlog mo. Naka-vlog to, te. Ino ko, no? Oo. Lahat ito i-upload ko. Ay. Ay nako. Kapoy. Kapoy kita. Pangihingal ah. Grabe. Bawas buhay. Oo nga. Ito nga, adventure. Ito tinatawag na ano ba tawag doon? Ubusan ng lakas sa tuhod. Pag maganda ka, bumayo. Ah!